What's up guys? Welcome back to my YouTube channel. This is Rolito for MOTOrito. So for today's video, I'm gonna share you what I'm using when I'm motovlogging. So madaling sabi, anong camera ang ginagamit ko pag nag-video ako tuwing nagmamotor ako? So yun na nga no, since wala akong pera, mahirap ako, wala akong pambili ng GoPro, Osmo, or kahit anong legit action camera na magandang quality na video na ipapakita tuwing magpapanoorin mo. Ang gamit ko ay ang aking cellphone. Alright, yan ang aking cellphone. Ang brand na ginagamit kong cellphone ngayon is Xiaomi Mi 90. So matagal na to sa akin, almost 2 years na rin. Actually, more than 2 years na. Kasi tapos ko na bayaran kay Home Credit last year. So kung wala kayong budget, no, gusto nyo mag-motovlogging, bumili lang kayo sa Lazada or Shoppee ng cellphone holder, helmet mount or kahit ano, basta masabi mo lang yung tamang code or tamang pangalan, masa-search mo yan agad. Mounting lang sa helmet, tsaka mounting lang para sa cellphone nyo. Madali lang makakita niya, madali lang makapag-assemble niyan. So ano bang dapat na settings ng iyong phone para kapag nagmo-motovlog kayo gamit yung inyong cellphone, okay at medyo wide ang yung nakikita para sa mga GoPro. I-set up nyo na lang ultra wide. Okay na yung 0.6 ng wide angle nya. At kung possible pa, i-set nyo ang frame per second ng 60. Kasi normally 30 ang nakaset dyan Kapag merong option at 60, okay yan. Pero kapag 30, okay na din yan. Ang malaga makapag-vlog tayo kahit na wala tayong budget. At kung ano lang available sa ating mga bahay o sa atin, no? Yun na. Tapos na ang video na to. Bye-bye. Siyempre joke lang, ipapakita ko sa inyo yung pinaka setup ko ng cellphone sa aking helmet. Ang tabayanan. So habang wala pa, tara mag DJ muna tayo. Pabili buko juice 10. Ha? Magkano po? 15, 20, 10. Aten. 10 po? Apo. Oh, yun na nga. Tapos na tayo mag-refreshment. Uwi na ako sa bahay. Papakita sa inyo yung setup ng aking helmet na may cellphone para sa aking motovlogging. Peace out. So yun yung nakikita nyo kulay puti na wire yan. Yan ang nagsisilbi kong microphone sa aking motovlogging. So, ano ba yan? Ano yan regular earphones lang yan ng cellphone. So, na may mic. So, ang ginawa ko sa mic na yan, binultong ko lang ng sponge para lang ma-reduce yung noise. Tapos, kinabit ko dyan sa may harapan ng helmet sa likod niya. Ginamit ko masking tape para hindi mark yung tape sa loob. And, yan na. Motovlogging na.